Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama, libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. So tayo po ngayon ay nasa third quarter ng ating ETUlay online tutorial class. Okay? So ating i-present ang ating presentation. Correct? Isada natin. So magbabati muna ako sa ating mga viewers ngayong hapon ito. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga viewers from Santo Tomas, Pampanga. Wow, ang layo. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ating pong taga Kidapawan City. Wow! Hello po, Bricks Jao. Yan, dito po ang ating mga taga Kidapawan. And then meron din tayo from Zambales, which Marilyn, hello po. And from Pablo City, Laguna. Wow, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito po sa ating ETUlay. Okay po. So ang ating pong presentation, correct? Present po ang ating pong week 1 para po sa ating quarter 3. Akalain nyo po yun, ano? Tayo po ay nasa quarter 3 na. So, ang ating pong subject ay Science 6. Yan. So, habang hinahanda po natin ang ating presentation, again, magandang hapon po ulit sa ating pong mga viewers from Kabugao North Central School. Ayan. Hello po, Sir Henaro. Hello po, Barangay Rizal. And then, Ilocos Sur, layo. And then, Calabarzon. Yan, Region 4. Hello po sa aking mga taga-Batang. Batang. Yan, sa Batangas. Okay po. Aking lang po i-represent ang ating po presentation. Yan, thank you po sa ating web director. Okay, so,
Sa ating pong presentation, makikita niyo po, today is Monday. So, kailangan i-start po natin ang ating Monday ng masaya. Marami kayong natutunan ngayong Monday na to from morning until ngayon. Mamayang hapon to, meron pa rin pa tayo mga iba pang mga inanda para sa ating ETUlay. Okay? Again, sabi ko nga po, Science 6 po ang ating subject para hindi malito ang ating mga learners. Hello mga learners, huwag kayong malilito. So, ako po ang inyong tutor Angel, ang gagabay sa inyo para siliksikin at alamin ang mundo ng agham. Okay? Ating sabay-sabay na alamin kung anong meron sa Science 6, Quarter 3, Week 1. Okay? Yan. So, hello po ulit. May nagpapabati lang po. Hello po ulit from San Antonio, Zambales. Ayan, hello po. Hello po sa aking pong namahal na principal. Yan, Doc Dave. Salamat po sa pagtutok. At sa lahat ng aking mga kasamahan sa Taal Senior High School. Salamat po ng marami sa inyo pong walang sawang pagsuporta dito po sa ating ETUlay. Okay? So, Science 6 po tayo. Ano po ang topic? It's about friction. So, ready na ba kayo mga bata? Kung ready na kayo, inyo nang i-ready ang ating ballpen at papel. Kayo din ang ating notebook at kwaderno. At tutulungan kayo ni Tutor Angel o gagabayan kayo ni Tutor Angel sa ating leksyon ngayong hapon. Di ba? Masaya yon? Sige nga, pakipusuan naman si Tutor. O kaya like, yan. Ready na daw, sabi ni Alriza. Hello. It's all about friction and gravity, right? So, excited na ang lahat. Kakatuwa. Hello po from Lipa, Batangas. Yan. Hello po sa inyo. So, habang pine-present lang po natin ang ating presentation, babati muna po ulit tayo para tayo ay ma-acknowledge natin. Kasi sobrang dami pong nanonood sa atin today. Ayan. Tayo po ay pwedeng mapanood sa Facebook at YouTube. Ayan. So, saan nga po ba yon? Sa ating pong DepEd Edtech Unit, DepEd Philippines at DepEd tayo Facebook page. Yan. Pwede rin po tayong mapanood sa YouTube. Ayan, pasensya na po doon sa ating background. Sa ating pong YouTube channel, sa DepEd Edtech Unit at DepEd TV. Ayan. So, huwag pong kakalimutan i-like at i-share po ang ating pong video para po sa hapong ito. Okay? Sige po. Okay. So, makikita po natin sa ating screen. So, makikita po natin sa ating screen ang ating pong PowerPoint presentation. Makikita na po kaya? Okay, sige po. So, isa-share ko muna ang ating pong PowerPoint. Huwag kami mag-alala. Tayo po ay sama-sama sa ating pong paglalakbay. Yan. So, sinasabi natin itong paglalakbay kasi sama-sama tayo, hindi tayo mag-iiwanan. Okay? So, nakikita na po ang ating pong presentation. Sige nga, tingnan natin kung nakikita na ng maliwanag. Ayan. Okay na po ba, direct? Ayan. Yes, salamat po sa mga nag-heart. Salamat, Sophia. Hello, Bricks. Salamat sa mga nanonood. Okay, tingnan lang tayo. Yes, hello din po sa mga taga-Imus, Cavite. Yan, say more. Hello po. Good afternoon po. Ayan, atin lang pong i-open ang ating presentation. Ready na? Okay. Yes, ma'am. Pwede na. So, medyo mabagal lang po ang ating po presentation. Kapit lang po. Yan. So again, Monday, umpisahan natin ito ng masaya. Huwag po kayong bibitiw. Ano? Kasama niyo pa rin po si Tutor Angel. Ayan. Tutor Angel, grade 6. Ayan, pwede po tayong mag-selfie. Habang si Tutor ay nagdi-discuss. Ayan. Yes, huwag kalimutan mag-selfie at isend sa ating pong page, sa Edtech or sa ating DepEd Philippines Facebook page. Ayan. Pwede rin po kay Teacher Angel. Ayan. So, ready na ba kayo, guys?
Ayan, so selfie-selfie tayo na ating pong ihanda ang mga camera. Yan. So ano nga ba ang ating malalaman sa araw na ito? So what I need to know. Yan. So after going through this lesson, you are expected to infer how friction and gravity affects movement of different objects. Again, ang ating objective ay infer how friction and gravity affects movement of different object. Yan. Aalamin nga natin kung ano-ano ba o paano ba naapektuhan nga ba ng friction at gravity ang iba't ibang paggalaw o pag-move ng different object. Yan. So, aalamin natin. So, let's start with simple picture analysis. Ready, guys? O, ihanda na ang ating lapis at ballpen para tayo ay makapagsagot. Okay. So, sa ating unang larawan, makikita natin dito ang salitang push, pull, o sa Tagalog ay tulak at hila. So, sa palagay ninyo, ano kaya ang salita na maaari nating iugnay sa larawang ito? Sige nga, tingnan natin ang ating mga online viewers. Pwede po kayong mag-comment sa ating pong chat box. Hello po. Magandang hapon po from Karsadang Bago Elementary School. Hello po. Magandang hapon. From Imus Cavite again. Hello po. Yan. Hello, Ma'am Shaira. Maraming salamat, Ma'am Shaira. Okay. So, ito ay force. Very good. Next. Ano po kaya ang sunod? Ang ating next picture, ito ay merong applied force at frictional force. Huwag mag-alala kahit kayo ay hindi nakakuha ng tamang sagot, ito ay ating aaralin. Ano? Ito ay nagsisimula sa letter F? Yes! Nasa letter F pa din. That is friction. Very good. Ayan. Great job. Next. Meron tayong astronaut. Saan kaya kadalasan nakikita ang ating astronaut? Okay? Ano kaya ang idea ng ating mga learners? Sige nga, tingnan nga natin. Start with letter G. It is? Yes. Tama naman si John Mark. Friction kanina. Very good. Si Cindy, tama ba? Yes, that is gravity. Very good. Pusuan natin yan. Galing. Next one. May nakalagay na? Very good, Say. Very good, Sophia. Yan, ang daming nagpa-participate na mga bata. Very good. So, meron tayong nakikita dito sa ating screen na moving. So, ano kaya sa palagay nyo nag-i-start sa letter M? Ang ating last picture? Yes, that is motion. Very good. Okay, isa-isahin natin ang ating mga salita at ito ang gagamitin natin sa ating leksyon sa araw na ito. Ang una ay, yes, force. Sunod ay friction. Ikatlo ay gravity. And yung last ay motion. Very good. O, nasulat na ba sa inyong mga kwaderno? Very good. So, alamin muna natin kung ano ba yung ibig sabihin ng mga salitang iyon. Okay? Time to identify or determine the definition. Okay? Let's start. Activity number 1, jumble it. So, ang ating instruction, rearrange the jumbled letters to form a word. Write your answer in your activity notebook. Again, rearrange the jumbled letters to form a word. Write your answer in your activity notebook. Ready na ba kayo? Kung ready na, paki-thumbs up at paki-pusuan ulit. Yan! Para kita-kita kong alive na alive kahit hapon na tayo, no? Okay, so number 1. The question is it the resistant? It is the resistant rudder of motion when one object rubs against another. Again, it is the resistance of motion when one object rubs against another. Okay? Sige, salamat, Sophia. So, ano kaya ang word na atin pwedeng mabuo? Sige nga, online, ano ang inyong mga kasagutan? Ayan, very good naman talaga. Ang huhusay ng ating mga learners. That is friction. You are correct. Good job. Next, number 2.
Number 2 for our jumbled letter is a push or a pull on an object that is caused by an interaction with another object. Again, ulitin-ulit tutor hand is a push or pull on an object that is caused by an interaction with another object. Okay, ano kaya ito, words na to? Sige nga. Sabi ni Marvin, force. Sophia, force. Grace, force. And that is correct! Great job! Pupusuan natin yan. 2 thumbs up para sa inyong lahat. Napakahusay. Next, number 3. Number 3 is what keeps the planet in orbit around the sun and the moon around the earth. Again, is what keeps the planets in orbit around the sun and the moon around the earth. So, ano kaya ito? Tingnan natin ang ating letters. Yan. So, ano kaya ang pwede nating mabuo dito? Very good! That is gravity. You are correct! Galing naman talaga. Napapabilib talaga ako ng mga online viewers natin. Okay? So, na-determine na natin yung iba't ibang mga definition ng force, friction, gravity. Ano? So, now, ano yung pinaka-last na? So, this is when the position of a car change with time. We say that the car is moving or that car is in. Again, when the position of a car changes with the time, we say that the car is moving or that car is in. Ano kaya ang ating mabubuo? Very good! Si Alriza, sabi niya, tutor motion. Sabi ni Gwen, motion. Cassandra, Briggs, Christian, hello. Very good kayong lahat. The correct answer is motion. Ayan. So, naintindihan na natin yung ating mga definition. Now, let's apply it sa ating ngayong topic. The big question is, let's reveal ang ating kailangan masagot. How do things move? Paano nga ba ang gumalaw ang mga object? Do you have any idea? Very good! Yes, very good lahat ng ating mga learners. Yes, so ngayon, titingnan natin kung paano nga ba by identifying the first picture. So, ano ginagawa ng ating first picture? May 2 kamay, nagra-rub. So, kadalasan ginagawa natin ito kapag medyo malamig ang panahon, right? Tapos, pagkikiskisin natin yung ating 2 kamay para lalagyan natin sa mukha at maikitan tayo. Okay? Next. Pag-ikot ng bola sa surface, sa sahig. Nakikita natin yan, lalo na kapag tayo ay naglalaro ng sports. So, ano kayang ibig sabihin itong mga larawang ito? Yes, that is a friction po. Very good. Ano nga ba yung friction? So, friction is the resistance between two surfaces that are in the contact with each other. Katulad ng ating palad, pag sila ay nag-contact in opposite direction, nakakapag-produce sila ng heat. And that is friction. Ma'am, paano yung sa bola? Since merong 2 surface, the ball and the floor, gumugulong siya, may friction pa din doon. Ma'am, ano pa po, o tutor, ano pa po kaya ang friction? Madami. Halos every day of our life, pwede po natin i-apply kung ano ba yung friction. Sa sports, like your favorite, basketball. Tama? Di ba may naririnig kayo na tunog sa sapatos? Yes, that is friction. Again, friction. Ano pa? Ay, wag tayo matatawa sa sasabihin ni tutor, ha? Ito ay ating tatalakayin para alam ninyo kung ano mga ba ang dahilan. Halimbawa, sa ating, yung iba na medyo may katabaan, merong maiitim ang kilikili. Ayan. Bakit kaya tutor, maitim ang kilikili? O kasi pinag-uusapan natin hygiene. Kasi sobrang taba, nagkikis-kis ang kanilang mga kilikili. Therefore, kaya nangingitim. Okay? So, yun din ay isa sa mga dahilan o isa din sa example ng friction. Okay? So, very good. Ayan. So, ang friction, guys, the force of friction will always oppose the applied forces. Pakikita natin sa larawan, di ba? Ano ang makikita sa larawan? Meron tayong isang tao na hinihila. Hinihila niya yung box. Ayan. So, may friction ba dito? Yes. May friction din dyan. Yung ginagawa ng tao,
Yun ay tinatawag nating applied force. Binibigyan natin ng pwersa. Very good. Binibigyan o hinihilan natin yung object, ang tawag natin doon is applied force. Ayan. The next is, ano po yung nasa ibaba? Ang tawag naman natin doon, guys, is the frictional force. Yan. So, kapag sinabing nating friction, huwag kayong malilito. Always remember, merong opposing motion. Yung isa, papunta ng left, at yung isa, papunta ng right. Hindi pwede pag nag-grab ka ng hand, same direction. Walang friction doon. Naintindihan ba yun, guys? Okay, very good. Next. So, tingnan natin ulit ang ating next activity. Sige nga. Which person do you think will get down the quickest? Yan. Sige. Habang naghihintay tayo ng answer, babati muna tayo sa ating mga nanonood. Wow, ang dami nanonood sa atin. Hello po, magandang hapon po. Watching together with my class from Hagonoy East Central School. Hello po sa inyong lahat. Sir Jason, hello po. Salamat. Ayan, ang sagot ng ating mga audience, it's letter A. So, bakit kaya letter A? Which is tama naman ang inyong mga answer. Very good. Letter A. Kasi po, tutor, I think madulas po kasi yung eyes. So, mamaya, i-reveal natin ang ating kasagutan. Very good. Tama lahat. Pusuan naman natin ang mga audience natin na nakakuha ng tamang sagot. Okay, letter A? Correct. Next. How about activity number 2? Continuation. Which do you think will come first? Is it box A or box B? Yung box A, yung medyo maliit, and yung box B, yung malaki-laki. Sa palagay ninyo, sino sa palagay ninyo ang, kapag i-move natin, sino sa palagay ninyo ang mas malayo ang mararating? Is it A or B? Okay, sabi ni Brix, A po. Yes, A po. So, very good. Ang galing. So, mas malayo ang narating ni box A. So, bakit kaya? Ano kaya ang reason? Bakit may ganito, tutor? Because, in friction, meron mga factors na nakaka-affect. Una, so ano ba yung mga factors na pwedeng maka-affect sa ating pong friction? Number 1, yung nature of both surface. So, kanina, meron tayong nakikitang nag-skiing, yung kung saan madulas. Oo, madulas, smooth yung surface. Kaya, mas mabilis siyang makakapunta doon sa kanya or pinakamadali siya makakadating sa kanyang destination. Again, both surface or nature of both surface. That is our first factors na kailangan natin i-take down notes. Alright? So, next is, ano yung pangalawa? Based sa picture, amount of force processing or pressing the surface. Ayan. Again, ano yung una? Nature of both surface. Very good. At yung ikalawa, amount of force pressing the surface. Kasi mabigat yung box B. Therefore, medyo mahihirapan siya mag-move unlike sa magaan. Naintindihan? Okay. Very good naman. Hello po. Yes. Very good. Next. So, meron daw tayong tinatawag na frictional force. So, ano nga ba yung tinatawag na frictional force? Okay? So, doon sa ating example, frictional force is always high or more on a rough surface and it is low or less on a smooth surface. Ibig sabihin, doon sa ating first activity na kung saan madulas or smooth ang surface, less or low yung ating frictional force. While doon naman sa grass, na kung saan nakatayo yung bata o yung tao, yun naman ay mas high or more yung kanyang friction force dahil sa rough yung surface. Again, yun yung mga possible factor na nakaka-affect sa ating friction. The nature of surface or both surface. Tutor, kapag smooth, less. Kapag rough, more. Correct. Okay? Again, pag smooth ang surface, less ang frictional force.
Kapag rough ang surface, again, high or more ang frictional force. Naintindihan ba ngayon, guys? Pakipusuan naman kung naintindihan ng ating mga learners ang ating pong frictional force. Ayan. So, again, the movement of people and objects are greatly affected by friction in relation to the kind of surface where they travel or move. So, importante pala, tutor, na ma-identify natin yung surface. Yes. So, nandoon ay possible talagang nandoon ang magiging effect ng ating friction. Okay, next one. Activity number 3. So, sa ating frictional force, meron tayong 4 na classification. Frictional force have 4 classification. Alam niyo po ba yon, guys? Sige, isa-isahin natin para ma-identify natin yung iba't ibang classification ng frictional force. Understood? Okay, let's begin. The first one, para sa activity number 3. Salamat sa mga nag-heart. Thank you. So, ano kaya sa palagay ninyo ang tamang sagot para sa ating picture? Yes, thank you, Jake, Eunice, and Michelle sa pagpuso. Ayan, ang daming heart, nakakatuwa. So, this is sliding friction. Bakit tutor tinawag na sliding friction? Okay, tingnan natin ha. Sliding friction is also called as kinetic friction. Kinetic means may movement or may sliding motion na nangyari doon sa object. Halimbawa, let's say for example, meron akong box sa table and then minove ko siya or in-slide ko siya rather, that is a sliding friction wherein nag-apply o nagbigay si tutor ng tinatawag na pushing force. Gets? Yan, very good naman. May pushing force na kung saan napunta doon sa object para siya ay mag-slide. Very good. Okay, that is the first classification of frictional. The next one is frictional force is, ano kaya ito? Is it A, sliding friction, B, rolling, C, fluid, or D, static? Sa palagay nyo guys, ano kaya ang tamang kasagutan dito? Yes, that is letter. Tutor, nakikita ko yan, ginagamit ko yun sa school, yung bag ko. Hinihila ko na instead of binubuhat ko. So, bakit kaya? Sa palagay mo? Si tutor. Okay, very good. The correct answer is the rolling. So, pag sinabi natin rolling, obviously, gumagamit tayo ng roller. Ayan, meron tayong mga bilog. Bakit tutor? Para mas madali nating makuha o madala yung isang bagay, di ba? So, rolling is the force resisting the motion of a rolling body on the surface. Imagine ninyo yung bag ninyo, bubuhatin nyo or hihilahin nyo siya. Which one ang mas madali? Hihilahin or yung merong roller sa ilalim? Diba? Mas madali kapag may roller kasi nga less yung kailangan force na gamitin natin. Okay? Next one. Number 3 or third classification. Ayan. So, ano yung third classification? Sa palagay ninyo? Yes, this is A, sliding friction, B, rolling, C, fluid, and D, static. So, what is your answer? Online. Sagot na tayo. Ang dami nakakuha ng tamang sagot. Oh, nakakatuwa, oh. Yes, sabi ni Marvin, static po. Yan. So, the correct answer is static. So, pag sinabi natin static, guys, bakit tutor aparador? So, or cabinet, okay? So, pag ating tinulak si aparador, syempre mabigat siya. Kahit i-apply natin yung force, kahit gano'n natin siya i-move, di ba? Even pa din, hindi siya nagalaw. Kahit gaano kalakas yung in-apply nating force, and that is static. Not moving, even the force is applied. Yan. Static ang tawag pala natin doon. Very good. Ang dami nakakuha ng tawag sagot eh. Pusuan natin silang lahat. Yan. Very good. Thank you so much for watching. Okay, last. Tutor. Lahat ng nabanggit mong tutor ay object. Does friction
exists only in solid parts or solid object? Do you have, say nga kung anong inyong masasabi doon? Ang friction ba ay sa mga solid parts lamang or solid object? Is it yes or no? Sige nga, tingnan natin ang ating online kung ano ang kanilang kasagutan. Ang friction daw po ay for solid object lamang. Sige. Yup. At nandito tayo sa isang last part ng ating classification na tinatawag nating, sige, tingnan natin kung ang sagot ay yes. So, ang tamang sagot ay no, hindi lamang siya sa solid. And this is our last picture. Nakikita niyo yung swimming, nag-swimming yung bata. Yan, sarap gawin yan ngayon kasi sobrang panas. So sa swimming, sa pag-swimming daw pala, last classification ay meron ding friction. Can you imagine that? At ito ang last classification natin. That is letter, tama naman po kayo, say, Lorena Miranda, that is C. Ang tamang sagot ay letter C, the fluid. Yes, hindi lamang po sa mga solid object o solid parts, merong friction. Even sa air at sa water o sa liquid, may friction din. At ito yung tinatawag nating fluid. Okay po ba yon? Thank you. Ayan. Ang daming nakakuha ng tamang sagot. Thank you so much. So ano po ba yung fluid na tinatawag? It's the force that resists motion either within the fluid itself or of another medium moving through the fluid. O let's say for example, meron tayong bato. O wag naman babatuhin ang kusino ha. So may bato tayo. Let's say for example, pag atin siyang hinulog, meron ba siyang friction? Yes. May factors din po o resistance din si air. How about sa tubig? Pag nagsiswimming tayo, di ba? May resistance ba si water? Yes. Meron din po siyang friction sa ilalim, di ba? So yun po yung ating tinatawag na last classification, which is the fluid. Okay? Okay po ba yun? Nakakahabol ba, guys? Yan. Maraming salamat. Ang dami talaga nagpupuso. Thank you so much po. Okay. So, again, friction is everywhere. So, we have 4 classification. The first one is, what is the first classification? Yan. Meron tayong tinatawag na static. Meron tayong tinatawag na, ano yung sunod? Na classification. Yes. Meron tayong fluid. Kasasabi lang natin kanina. Ano pa? Aside sa static, fluid, meron din tayong sliding at saka yung rolling. Gets? Ayan. So, sabi, ang friction, useful nga. Diba? Napapagaan niya yung pagbibit-bit natin ng bag, instead na bubuhatin natin o slide natin, pwede natin gamitin yung classification na rolling. Diba? Kapag naman, for example, gusto mong mapabilis, pwede tayo mag-roller blades, diba? Mag-roller blades, it's such short of fun. Ayan. So, ano nga ba ang ating pong friction? This is useful, but sometimes it is harmful. It brings desirable and undesirable effects to object and people. So, kailangan magiging careful tayo, mga kids, lalo na mga nanonood sa ating mga bata. So, ating po gagabayan ng ating mga learners. So, friction could be reduced by applying lubricant to surface or reducing the minimizing contact between surfaces and using the aerodynamic shapes. So, therefore, it would be best to observe and practice precautionary measure all the time while performing our daily tasks and activities at home and in school for our safety. Bakit tutor? Diba kapag may nakita ka nakalagay doon sa inyong school, caution, basa yung floor, ano ang tendency nun? Siyempre, pwede kang madula. So, somehow, siya ay din minsan. Okay. So, sa last part ng ating pong activity, so ating sasagutan itong what I have learned. Ready na ba kayo, guys? I hope na may naintindihan kayong lahat sa ating pong lesson at ito na po yung ating pinaka-last activity. So, pakipusuan naman po ng isa. Yan, thank you so much.
Salamat po sa lahat ng nagpupuso at nagla-like sa ating pong Facebook page. Kung gusto niyo pong balik-balikan ito pong ating video, pwede po kayong bumisita sa ating pong DepEd Facebook page or Edtech Facebook page, yan, at sa YouTube din po. So, mapapanood niyo po ulit para mabalik-balikan natin ang ating pong lesson. Okay, so let's start. Babasahin muna ni tutor, and then, pwedeng-pwede na tayong magsagot. Okay, so ito yung ating mga choices. Sticky, friction, low, and high. Again, babasahin ni tutor, sticking, friction, low, and high. Okay, so allow me to read. I have learned that blank is a force that opposes motion between two surfaces touching or blank together. Frictional force is less or blank on a blank surface while it is more or blank on a rough surface. Sige, bibigyan ko kayo ng time para ating masagutan itong ating last activity. Again, babasahin ulit yung tutor ng isa pa para tayo ay makapagsagot na. Again, I have learned that blank is a force that opposes motion between two surfaces touching or blank together. Frictional force is less or blank on a blank surface while it is more on a blank on a rough surface. Okay, so online learners, ready na? Let's start. What is our first word? Number 1, I have learned that, yes, friction. Very good. Next, friction is a force that opposes motion between two surfaces touching or blank together. Number 2 is, yes, number 2 is sticking together. Kailangan lagi tayo stick together, ha? Walang iwanan dito sa ating online tutorial. Thank you. Next, frictional force is less or, ano kaya yung sunod natin? Number 3? Yes, very good. Less or low on blank. Ano kaya yung ating pang-apat? Number 4. Number 4 is, sunod-sunod yung ating online, nakakatuwa. Number 4 is smooth surface. Ayan, mas madulas. Smooth surface while it is more or blank. Obviously, ang ating last answer ay high on a rough surface. Ayan, so ito lang po ang aking gustong ibahagi para sa ating pong lesson for today. And I hope nag-enjoy po kayo sa ating pong lesson, which is the friction and frictional force. So, again, meron tayong 4 na classification ng frictional force. Huwag kakalimutan na take down notes ba lahat? Very good. So, bago ako umalis or magpaalam, isang puso naman dyan at thumbs up para sa ating mga learners na patuloy na lagi sumusubaybay sa ating pong online tutor. Si Tutor Angel na gagabay sa inyo sa mundo ng agham sa ating grade 6. So, again, hindi lang syempre ako, kasama din ang aking mga kasamahan sa ating science thinker at hanggang sa Friday. Lagi niyo po kaming susuportahan dito sa ETUlay online tutorial class. Maraming salamat po sa inyong pakikisama at pagsubaybay. So again, thank you so much. A big hug and puso para sa ating mga viewers. Salamat. Susunod na po, up next na po ang ating pinaka poging-poging tutor match para po sa coding. Ayan. So maraming salamat and God bless you all. Goodbye! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes.
Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!